The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon at live na live tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon, mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon, ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring napapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon, Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga kaaksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Hz para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYME, Radyo Masbate 780 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga kaaksyon, ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo at sa ating Tabang Ora mismo update, ating balikan ang isang kwento na nagpaiyak at dumurog sa ating mga puso noong ika-27 ng Hunyo. Isang kwento ng isang anak na kailanman ay hindi sumuko na alagaan ng kanyang ina sa kabila ng kanyang pagsubok sa buhay at para mabigyan niya ng kaunting kaginawa ng kanyang ina. Emosyonal na lumapit si Ruby Manata sa ating programa para matupad ang kanyang hiling na isang oxygen tank. Ang buong kwento at ang ating ora mismong pagtugon sa ating programa, panoorin po natin sa Tabang Ora mismo update. Ginagawa ko rin po yung lahat. Para po gumaling siya, gusto ko pa rin po siyang makasama matagal. Ang mga magulang daw ay hinding-hindi kayang tiisin ng mga anak. Pero ang mga anak kaya, kayang tiisin ng kanilang mga magulang
lalo na kung sila ay mayroon ng karamdaman at naghahanap ng pagkalinga sa kanilang mga anak. Ika-27 ng Hunyo noong lumapit sa aming programang Tabang Ora mismo si Ruby Manata, residente ng Dancal, Donsol, Sorsogon, upang humingi ng tulong para sa kanyang inang si Erlinda Manata, na ngayon ay may karamdaman sa puso at 4 na buwan nang nakakonfine sa Donsol District Hospital. Lumapit po kami sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan niyo po? Oxygen niya po. Para po makalabas na po siya. Pang-8 sa 10 magkakapatid si Ruby, pero siya na lamang ang inaasahan ngayon ng kanyang ina na mag-aalaga sa kanya sa ospital. Sa umaga lang po ako nakapagbisita kay mama. Sa gabi po, di ko po siya nasamahan. Alam ba ito na nangyari sa nanay mo, yung iba mo pang kapatid? Lahat po, alam nila. Pero tumutulong naman sila, ma'am? Sa ngayon po, wala na po talaga. Kung meron ka, ma'am, na mensahe dun sa mga kapatid mo, ano po iyon? Sana naman maintindihan nila ako. Kasi lahat naman kami may obligasyon, hindi lang ako. Kapatid naman ako malapit dyan. Pero hindi pumupunta kay mama. Para sa agarang pagtulong, agad na tinugunan ni Ma'am Sally Luces, ang Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List. Nang marinig ni Congressman Pido Garbin ng Ako Bicol Party List ang hinaing ng inyong pamilya, agad na tumugon, na ibigay yung kahilingan ninyo na oxygen tank. Maraming salamat po sa Ako Bicol po. Maraming salamat po sa mga staff po. Mama, kakauwi ka na po. Hindi na rin napigilan mapaiyak ni Ma'am Sally Luces nang magpaabot ito ng panawagan para sa mga kapatid ni Ruby. Panawagan lang po sa mga kapatid ni Nanay Ruby dahil ang swerte ninyo sa kapatid, ang dami ninyo. Si Ate Ruby lang ang nag-aalaga sa nanay nyo. Kahit naghihirap, dapat nandyan pa din kayo kasi hindi naman kinakailangan financially. Emotionally, importante yan sa magkakapatid na nagtutulungan, na nagkakaisa kasi diyan lumalakas ang isang taong may sakit. Bilang tugon sa agarang kahilingan ni Ruby para sa kanyang inang si Nanay Erlinda, agad na kumilos ang aming team upang bumili ng oxygen para matugunan ang pangangailangan ni Nanay Erlinda. Matapos ang 4 na buwang pananatili sa ospital, sa wakas ay makakauwi na si Nanay Erlinda sa kanilang tahanan. Finally, Nanay, makakauwi ka na po. Ngayon, Nanay, binigyan po namin kayo ng oxygen tank. May laman na po yan. Sa'yo na yan, Nanay. Iwan na namin kayo daw. Salamat po. Salamat. Isa rin sa hirap na pinagdadaanan ni Ruby ay ang konting pag-ulan sa kanilang lugar.
dahil sa mabilisang pagtaas ng tubig sa lugar. Kaya naman walang magawa si Ruby kundi buhatin ng kanyang ina, makarating lamang sa kanilang bahay. Kasama ang mga kapitbahay na may dalang oxygen. Buong lakas nilang isinulong si Nanay Erlinda sa gitna ng tubig. Nang makarating kami sa kanilang bahay, nanlambot ang aking puso sa kanilang sitwasyon. Hi, Nanay. Ate, may iba pa pong daanan? Ay, pwede po dito dumaan. Diyan talaga. Ha? Ano, ma'am? Nag-alangkaw po ining tubig? Pero, hanggang saan po talaga siya? Wala na yung paano. Gabot yan. Ini pong tubig, aali po sa dagat. Nakakaawa kung titignan ang sitwasyon ni Ruby at Nanay Erlinda. Tila isang kaluluwang tahimik na sumisigaw ng tulong, mga matang pagod na sa pagtitiis, ngunit pilit pa ring lumalaban. Si Nanay, paggabi, iniiwan niyo lang po doon sa kanila. Bali po yung sa ospital. Opo, bali po yung kasama nila doon sa kwarto, yung bantay po. Siya po yung nagtitingin-tingin Pag umaga naman, nandun ka. Opo. Tapos yung mga anak niyo naman ang wala. Iwan ko naman po dito. So paano po yun? Sino po? Baka kung ano pong mangyari sa kanila. Minsan po diyan ko po iniiwan sa yung kapitbahay ko po. May iniiwanan ka. Bakit po ate, sa 10 na magkakapatid, ikaw lang po yung andito para kay nanay? Para tulungan po siya? Hindi ko nga po alam kung bakit nga po yun. Yun nga po inisip kung bakit po ako. Kasi po, andito naman po sila, bakit ako yung kailangang magsipasyon mag-isa. Alam ko ate, meron yan na dahilan. Para po gumaling siya, gusto ko pa rin po siyang makasama matagal. Kaya ginagawa ko rin po yung lahat. Mahal ko po yan kasi magulang ko po yan. Kung wala po yan, wala din po ako. Sana po gumaling na si nanay para hindi na po siya bumalik doon. Opo. Mabigat po ba yung loob niyo sa mga kapatid niyo po? Opo. Dito sa maliit na espasyo, ito ang magsisilbing kwarto ni Nanay Erlinda. Hindi matapos-tapos dahil kulang pa sa mga gamit. Paano yan nanay dito po sa bahay sa lugar ninyo? Ayan nga nanay, umuulan. Paano po yan? Diyan po siya sa loob. Kasi hindi pa man po tapos yan, ma'am. So paano yan pag may tubig? Di naman mataas, high tide? Hindi naman po ito abot, ma'am. Araw-araw to ganito? Opo. Hindi naman kayo na ate nagkakasakit po ng dad dito? Hindi naman po. Ngunit para kay Nanay Erlinda, makalabas lang ng ospital ay isa ng malaking tulong at kasiyahan sa kanila. Kamusta ka doon nanay sa ospital? Ay naku, hirap na hirap ako. Bakit? Kasi wala naman sa tumutulong kong gabi. Mga kano-kano yung gano'n. Nanog ka ito na ano nang nakatama. Muntik na akong madapa. Ang gusto kong sabihin sa kanya, magpabuti na, mag-aaral sa mga anak. Hindi masyadong makapag-focus ang stress, kakasakit, di ba? Sabi ko niya, relax lang, laban. Makalipas ang 2 buwan, pumanaw si Nanay Erlinda. Tahimik at walang reklamo. Sa kanyang huling hininga, ang tanging kasama niya ay ang anak na minsan na ring napagod pero hindi bumitaw. Ang isang oxygen tank ang naging tulay para siya'y makauwi. At sa wakas, makapagpaalam. Huwag nating hintayin ang huli.
Huwag nating hintayin ang kabaong na lang ang makita ng ating mga magulang bago tayo lumapit. Hindi kailanman sapat ang sayang sa puso ng mga iniwang magulang. Dahil sa dulo ng bawat sakripisyo, ang hinihintay lang naman nila ay tayo. Sa alaala ni Nanay Erlinda Manata, isang ina na lumaban hanggang sa huling hininga. Laban. Isang kwento ng anak na hindi bumitiw. Yan po mga kaaksyon ang nakakalungkot na istorya ni Nanay Ruby na ang isang anak na hanggang sa huling pagkakataon na masilayan at nakasama, nandyan palagi si Nanay Ruby para alagaan ang kanyang ina. Sa muli, nakikiramay po ang Tabang Ora mismo sa pamilya ni Nanay Ruby Manata sa pagpanaw ng kanyang ina. At kumbaga eye-opener na din to sa ating mga anak na kumbaga ang mga nanay, ang mga magulang ay hindi nag-uubliga na alagaan sila. Kumbaga, bilang isang anak ay, kumbaga, instinct na lang or tayo na lang yung mag-way or magbigay ng paraan para kahit papano ay maipadama natin yung pagmamahal at pag-aalaga na ibinigay sa atin nung tayo, simula pa lang, nung tayo ay nasa sinapupunan hanggang sa lumaki at nakapag-asawa at nagkaroon ng pamilya. Kumbaga, habang nandyan po ang ating mga magulang, ay ipadama natin yung pagmamahal, respeto sa ating mga magulang. Ayan, sa muli, maraming salamat, Nanay Ruby, at kami po ay nakikiramay sa muli sa inyo pong pamilya. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, sustento para sa anak na may autism at epilepsy na isabulin ng ina na sa kanyang dating partner at ang ating Ora mismong pagtugon. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng Tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon, isang ina mula sa Pilar, Sorsogon ang inirereklamo ang dating kinakasama dahil hindi raw nagbibigay ng tamang sustento sa kanilang anak na may sakit na autism at epilepsy. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Georgie Buising, nakatira sa San Rafael, Pilar, Sorsogon. Humihingi po ako ng tulong sa tabang ora mismo na maaksyonan ng aking inireklamo na si Herman Hualba na hindi tamang pagsuporta sa aking anak na merong autism at epilepsy. Ayan mga kaaksyon, para sa detalye makakausap natin via video call si Georgie Buesing. Magandang hapon, Ma'am Georgie. Opo, nanay, ilang taon na po itong anak po ninyo at kailan nyo po napansin na meron ng kakaiba sa kilos ng anak po ninyo? Ano po, 4 na taon na po siya. Napansin po na may autism siya kang 2 taon po. Magdadalawang taon po napansin. Magdadalawang taon nung malaman nyo or napansin nyo po na parang may kakaibang kinikilos po itong anak po ninyo. Opo. Opo. Sino nga ulit po itong ama na tinutukoy po ninyo na hindi po nagbibigay ng sustento? Si Herman Huelva po. Opo. Tagasan po ito, Nanay Georgie? Taga Camarines Norte. Opo. Kayo po ba ay kasal ni Herman? Paano mo siya nakilala? Hindi po. Nakilala ko po siya doon sa Maynila. Katrabaho po. Opo. So, dating pinagtatrabahuan nyo, doon kayo nagkakilala ni Herman? Opo, doon po. Opo. Sa ngayon pong, hanggang ngayon, ilang taon na po na hindi po nagsustento po itong si Herman? Sa 4 na taon po, siguro nasa 6 na beses lang po siya magpadala. Opo. So, ibig sabihin, sa sinasabi niyo po, sa 6 na taon, 4 na taon, 6 na beses lang itong nagbigay ng sustento si Herman. Opo. Opo. So, maaari niyo bang maikwento sa amin, Ma'am Georgina, paano man tong sa hiwalayan at iniwan kayo nitong si Herman? Ano po, magbabados po kaya ako kay Didio sa aki ko. Opo, Ma'am, sandali lang po, Ma'am Georgina, maaari bang pakitagalog na lang po para maintindihan po ng ating mga viewers ang ating usapan para kumbaga malinawan sila at kung ano talaga itong inireklamo po ninyo. Ma'am, sa ulit po, ano po yung kwento regarding po dito sa paghiwalay po ninyo ni Tatay Herman? Naghiwalay po kami niyan kasi po nalaman ko po na hindi pa pala sila iwalay ng asawa niya po na kinakasama niya ngayon. Okay, so ibig sabihin, nung nakilala po ninyo itong si Herman, sinasabi na wala po itong asawa. Opo, sabi niya po wala po daw siyang asawa. So nung nililigawan ka pa lang ni Herman, sinabi niya na single siya?
Opo, single po siya. So paano nyo po nalaman na meron na pala siyang may ibang kinakasama na pala ito? Nag-chat po yung babae sa akin. Ano yung pagkaka-chat po sa inyo, Nanay Georgina? Meron daw, may asawa daw po siya, tapos meron daw po silang anak. Ilan po yung anak nila? Isa pa lang po nun. Opo. Tapos, tinanong ko po si Herman kung totoo. Ang sabi niya, nag-amin siya na meron daw siya asawa noon, pero hiwalay na daw po. Okay, so ibig sabihin, itinatanggi niya na meron siyang anak dito sa dati niyang kinakasama. Po? So, tinatanggi niya, ma'am, na meron siyang anak dito sa dati niyang kinakasama, pero inamin niya na meron siyang dating kinakasama. Opo, inamin niya po na meron siya dating asawa, pero hiwalay na po sila. Okay. Ano yung ginawa mo sa kanya, ma'am, nung nalaman mo na inamin niya na meron talaga siyang dating kinakasama? Tinanggap ko pa rin po kasi nagpapaliwanag po siya noon. Opo. Tinanggap ko rin po siya. Kasi kinukulit talaga niya ako eh. Ayaw niya makipaghiwalay. Opo. Paano nyo gaano katagal, ma'am, nung nalaman mo na, eto nga, na nag-chat po sa inyo itong dati niyang kinakasama, na meron na palang asawa itong si Herman? Nasa isang buwan po ata yun, mag-isang buwan. Mag-iisang buwan. Kayo po ba ay buntis na nung mga oras na nalaman nyo po itong chinat ka po nitong dating kinakasama po ni Herman? Hindi po, hindi pa po. Opo, so nung nalaman mo na meron itong dating kinakasama, dahil sa paliwanag niya, ay tinanggap mo itong si Herman? Opo, tinanggap ko pa rin po. Opo, at nung natanggap nyo ay nagbunga itong pagsasamahan nyong muli ni Herman? Opo. So paano umantong na naghiwalay po kayo? Naghiwalay po kami noon kasi 3 buwan na po yung tiyan ko. Okay. Napatutunan po ng asawa ni Herman na hindi pa talaga sila hiwalay. Opo. Doon. Kaya sabi ko kay Herman, kapag nanganak ako, umuwi ka na doon sa tunay mong pamilya. Kaya po, nung nanganak ako doon sa anak namin, umuwi po kami ng Bicol, dito na sa Pilar, umuwi po kami ng Bicol, tapos iniwan po namin siya doon kung saan siya nagtatrabaho. Hindi na po kami nagpaalam. Kasi yun na po yung usapan namin. Kapag nanganak ako dito sa anak namin, umuwi na siya doon sa tunay niyang pamilya. Okay. So, meron kayong usapan ni Herman patungkol dito sa anak po ninyo na in case na mga anak ka, ay wala nang pakialam itong si Herman at bumalik na sa kanyang pamilya? Opo, bumalik po siya sa tunay niyang pamilya, pero magbigay po siya ng suporta dito sa anak ko kapag umuwi. Okay. Pag bumalik siya doon sa... Okay. So yan po yung napag-usapan po ninyo na kahit kayo ay magkahiwalay, ay sinabi mo sa kanya na meron siyang responsibilidad dito sa anak po ninyo? Opo. Ano yung sinabi niya sa inyo nung sinasabi mo itong regarding dito sa responsibilidad niya? Putol-putol po. Ano po? Opo, nung sinabi mo sa kanya na, eto nga, yung naging usapan nyo ni Herman na pag nanganak ka ay aalis ka or pupunta ka na dito sa Pilar, Sorsogon, pero siya, kahit siya ay bumalik dito sa dati niyang pamilya, ay magsustento. Ano yung sinabi niya sa inyo, ma'am? Nangako ba siya? Opo, nagsabi po siya, magbibigay. Opo, nung nanganak ka na at nanirahan ka po dito sa Pilar, Sorsogon, kamusta yung naging sustento po ni Herman? Ano lang po, nagbigay lang siya nung na-hospital yung anak ko, saka siya nagbigay. Nasa magkano po itong ibinigay ni Herman? Una po niyang binigay, nasa 5,000. 5,000. Pero nung mga pagbigay niya noon ng 5,000, ay nasa ospital po itong anak po ninyo? Opo, nasa ospital po. Opo, so paano nyo po na pagkakasya po ito na 5,000
nasa ospital at sa gamutan, at syempre, yung pangangailangan nyo pong dalawa. Yun nga po, pinagkakasya na lang namin kung saan aabutin. Opo. Pagkatapos nun, ma'am, ito ba ay nasundan na sustento na ibinigay po sa inyo? Nasundan po yun, mga makalipas ang ilang buwan. Nasundan po, December. Opo. Kailan lang po tumigil? Opo, kailan lang po tumigil na magsustento po itong si Herman? Magtatatlong taon yung anak ko. Tigil na siya. Hindi na ako naghihingi noon. Ngayon po ako naghihingi sa kanya. Okay. So ikaw yung insist na wag nang humingi ng sustento dito kay Herman nung 3 taon na itong si anak po ninyo? Opo. Opo. Bakit naisipan nyo po na humingi ulit ng sustento dito kay Herman? Kasi dami na po kasing gastusin. Okay. Sa gamot. Tapos laging na hospital. Tapos kada 3 buwan nagpapa-EEG ako. Okay. Nasa magkano po itong gamutan po ng anak po ninyo at itong binibili nyo pong maintenance dito kay baby? Yung isang bote po, nasa 999 po. Opo. Tapos, yung isa pa pong maintenance niya, maga 2,000 po. Opo. Sa ngayon po ay hindi po nagsustento itong si Herman. Saan po kayo humuhugot or kumukuha po ng pera para sa panggastos po ng gamutan po ng anak po ninyo? Isa po, nagtitinda po ako ng isda sa Daraga. So nagtitinda ka po ng isda dito sa Daraga? Apa. Opo. Pero ngayon po ba ay meron ka ng kinakasama? Oo, meron na po akong kinakasama ngayon. Opo. Pero mabalik ko lang yung sustento po sa tuwing humingi ka po ng sustento dito kay Herman, ano po yung kadalasan na sinasabi niya sa'yo? Ano yung paliwanag niya kung bakit hindi siya nakapagbibigay ng sustento? Wala daw siyang pera. Walang trabaho. Okay. So yun yung dahilan niya kung bakit hindi siya nakapagbibigay ng sustento? Opo. Opo. So lumapit ka po sa amin, sa aming program. Ano po yung gusto niyong mangyari, ma'am? Ano lang, sana magbigay siya ng suporta kahit kinsenas katapusan. Opo. Kung itatanong ka, Ma'am Georgina, nasa magkano po yung ninanais niyo pong ibigay dapat ni Tatay Herman dito sa anak po ninyo? Kahit ano lang po, 2,000. 2,000 kada buwan? Kada buwan po ito? Kinsenas katapusan po. So, bali, 4,000 every month yung hiningi po kay Herman? Oo, okay na po yan. Sige, ma'am, para standby ka lang, para sagutin itong reklamo, sinubukan nating makausap ngayon na hapon si Herman, ngunit nasa trabaho raw siya sa mga oras na ito. At ang handang sumagot sa problemang ito ay ang kanya mismong asawa na si Gemaline Camacho. Magandang hapon, Nanay Gemaline. Magandang hapon po. Opo. Yung mister niyo po ay nagtatrabaho. Ano pong trabaho ni mister? Gold banner po. Opo. So, sa tuwing gabi lang po ito umuwi? Hindi po. 24 oras po sila. Isang araw. So, kumbaga, sa isang araw, paglipas ng isang araw, ay umuwi po ito si Herman? Opo. Opo. Alam niyo ba, nanay, na meron po siyang anak dito kay Georgie? Opo. Paano niyo po nalaman, nanay? Nung po nagpamaynila po kasi yung asawa ko, 1 linggo pa lang po, nalaman ko po dun sa mga katrabaho namin dati at katrabaho niya din po nung nasa Maynila siya. Nalaman ko po may babae daw po natutulog dun sa kwarto ni Herman. Para balikan ko lang yung tanong, ay yung sinabi ni Georgina, sinasabi kasi na hiwalay daw kayo nitong si Herman. Totoo po ba na naghiwalay po kayo ni Herman? Hindi po. Nagtrabaho lang po siya. Gawa nang wala siya ditong trabaho. Pinayagan ko po siya magtrabaho ulit sa bakery.
Tapos po, 1 linggo pa lang po noon, nalaman ko, meron daw kasi siping yung asawa ko. Okay. Ay kasi po yung pong katrabaho niya, ay taga dito po sa lugar namin, doon ko po nalaman. Tapos ano yung una niyong ginawa nung nalaman nyo na meron na itong kinakasamang si Herman? Sinachat ko po itong si Herman, tapos ito pong si Georgie. Opo. Nasabi ko may asawa yan, hindi naman po sila, hindi po naniniwala si Georgie na may asawa. Naniwalaan niya po yung asawa ko. Okay. Pero alam mo, Ma'am Georgie, na halos 4 na taon na po itong anak ni Georgie, ay hindi po ito nagbibigay ng sustento. Umano, dito sa anak po ni Georgie. Nabigay man po pag may pag may pera po si Herman, lalo na pag sobra po yung pera niya. Sa pagkakatanda nyo, Ma'am Gemaline, nasa ilang beses na po ito nagbigay si Herman? Ay, di ko lang po alam kasi po, bukod po yung bigay ng biyanan ko kay Georgie ay. So, hindi nyo po alam kung ilang beses na po itong nagpaabot ng sustento itong si Herman? Opo, kasi po yung biyanan ko pong yung mama po ni Herman, pinapadalhan din po si Georgie, lalo na po pag yun ang may pera. Okay. Pero bilang asawa, Nanay Gemaline, sinasabihan nyo po ba itong si Tatay Herman na kahit papano ay magbigay ng sustento dito sa anak niya kay Georgie? Opo, sinasabihan ko po yun, lalo na po pag may pera, yung anak mo dun sa kabila, padalhan mo. Yun po, binibigyan niya po, kaya po minsan, nagpapadala ako kay Georgie. Nito pong nakaraang buwan, nagpadala po akong 2,000 noon. Opo, so ikaw mismo, Ma'am Gemaline, ay ikaw yung naghuhulog mismo nitong sustento para sa anak po ni Georgie? Opo, ako po yung nagpapadala. Sa pagkakatanda mo, Nanay Gemaline, ilang beses ka naghulog ng sustento dito kay Nanay Georgie? Siguro po nasa 6 na hulog. 6 na hulog? Opo. Sa ilang taon po itong 6 na hulog? Nito pong 4 na taon siguro po. So tama yung sinasabi ni Ma'am Georgie na 6 na beses lang na nagbigay ng sustento itong si Herman dito sa anak ni Georgie. Apo, bukod pa po yung binibigay po ng biyanan ko. 4 na taon. Ayan, balikan ko si Nanay Georgie, ano? Tama po ba yung sinabi ni Nanay Gemaline na 6 talaga na beses lang na nagbigay ng sustento itong si Herman dito sa anak po ninyo? Opo, 6 na beses po sa 4 na taon. Kasi nung nakaraang buwan, nagpadala siya, yun yung pang-6. Yung pang-6. Pero sinasabi niya, Ma'am Georgie, maliban dito kay Tatay Herman, ay nagbibigay din itong nanay ni Herman sa'yo ng sustento. Tama po ba? Opo, nagpadala po yan. Nagpadala po yan nung na-hospital po yung anak ko. So napilit... Nung May. So napilit nyo po na magbigay ng sustento kasi nasa ospital po itong anak po ninyo, kaya nagbigay po itong magulang ni Herman. Opo, nagpadala po yun. Nasa magkano po itong pinadala ng magulang ni Herman? Nasa 15,000. Or 16. Opo, sumapat naman po ba ito sa pagpapa-ospital po ng anak po ninyo? Opo. Malaking tulong din po yun sa amin. Opo. At balikan ko Sige po, Nanay Georgia, balikan ko lang si Nanay Gemaline. Nanay Gemaline? Hello po. Opo, nung nakausap nyo na po ba itong si Herman regarding po dito sa reklamo na ipinadala po ni Georgie sa kanya? Opo, sinabi ko na po ito sa kanya. Ano daw yung plano niya, ma'am, regarding dito sa reklamo po sa kanya? Sabi nga po niya sa akin, huwag na daw ako makipag-usap. Sabi niya, kung may pira daw siya, bibigyan daw niya si Georgie. Wala pa man po ngayong buwan at di pa po sila nagpapartihan. Opo. Pero nung mga nakaraang na hindi po nagpapadala itong si Herman, ano po yung mga rason kung bakit hindi po siya nakapagbibigay ng pera? Wala po siyang trabaho noon.
So kakapasok lang po nito ni Herman dito sa pinagtatrabahuan niya bilang minero. Opo. Nasa magkano naman po yung kinikita niya po sa pagtatrabaho niya, ma'am? Sa araw, ay halimbawa po, paglalabas niya, may 300 lang po siyang dala-dala. Okay. Pero ngayon ngayon po ilang anak po ninyo ni Herman? 2 po. Sumasapat naman po or sumusobra naman po yung kinikita po ni Herman? Hindi po sa amin na sapat. Kasi po ako po mayroon din to ako sariling kita. Opo. So paano po yan na nagdidemand po si Georgie? Kasi meron siyang anak dito kay Herman. Opo. Ano po yung plano po ninyong mag-asawa? Sa akin naman po, wala pong problema. Ang sinasabi ko lang po kay Georgie, maghintay-hintay po siya at wala po talaga kami ditong mahiraman na pira. Okay, so willing naman po itong si Tatay Herman na magpadala ng pera dito sa anak ni Georgie? Willing man po at tinatabuga ko po yun ay ako po nagtatabuga mismo doon. Opo. Nung nakausap niyo po itong si Tatay Herman, kailan daw po siya pwedeng magpadala ng pera dito kay Georgie? Ngayon din po siguro kung at nagigiling pa po sila ay iniintay lang nila yung magpagiling ng Opo. At nasabi ba ni Herman na ngayon ay meron na siyang trabaho, ay makapagbibigay na siya buwan-buwan dito sa anak ni Georgie? Makakapagbigay man po, pero po yung kinsinas katapusan 2,000, hindi naman po kaya yun. So sinabi mismo yan ni Herman na hindi kaya na makapagbigay ng kinsenas at katapusan? Hindi man yung kaya, sir, pag alimbawa 2,000 kinsinas katapusan. Dalawa din po yung anak namin, tapos nag-aaral pa yung isa ko. Opo, nasa magkano daw po yung kayang ibigay ni Tatay Herman? Kinsinas katapusan po, pwedeng 1,000, kaya po yun. Pig? 1,000 po, kung magkano yung makayanan niya. Okay, so 2,000 every month ang kaya ni Tatay Herman na maipadala dito kay Georgina. Opo. Yan, balikan ko si Nanay Georgina, ano? Nanay Georgina, Georgie? Opo, ano yung masasabi mo sa sinabi ni Nanay Gemaline nung nakausap niya ang kanyang asawa na ang kaya niya lang daw ibigay ay 2,000 every month? Hindi kasi yun sapat, sir. So, hindi po ito sapat na 2,000 every month? Opo, linggo-linggo po kasi kami bumibili ng gamot. Okay. So, ang ninanais mo talang maibigay ni Tatay Herman ay 4,000 every month? Opo. Sarado na po yun, ma'am? Opo. Sige. Makinig po kayong dalawa, no, para sa maaring legal na aksyon. Nasa kabilang linya ng telepono si Sir Jerry Bidar, ang Social Welfare Officer 2 ng Paracali, Camarines Norte. Magandang hapon sa iyo, Sir Jerry Bidar. Yes, magandang hapon po, sir. Opo, Sir Bidar, sa ganitong sitwasyon, ano po ang pangunahing hakbang na dapat gawin ni Georgie kung nais niyang mag-demand ng sustento kay Herman? Sa pagkakarinig ko po ng usapan po ninyo kanina, ay ito po ay pasok sa kaso ng Violence Against Women and Children or Anti-BAUSI po, Republic Act 9262. So ang victim po ay naghahabol po ng sustento. So sa pagkakarinig ko po ay hindi nasunod yung kasunduan. Apo. Po. Apo. Kapag po may ganyan na pong kasunduan, unang step na po yun, nagawa na po ng client natin. Ang next step na po nito, at dahil hindi nasunod yung kasunduan, pwede na po siya magdirekta ng family court para po sampahan ng kaso itong tatay ng kanyang anak. Opo. Eto, Sir Vidar, para malinawan yung ating mga viewers, may karapatan po ba itong anak ni Georgie na mag-demand ng sustento dito sa kanyang tatay kahit sila po ay hindi kasal? Yes po.
Basta't mapapatunayan po na yung tatay po ng bata ay nakalagay po sa birth certificate or kahit anumang dokumento na kiniklaim ng tatay na anak niya yung bata. Okay, so pasok Kahit po ito. po hindi kasal yun. Opo, so pasok po ito sa sinasabi po ninyo na kaso laban dito kay Tatay Herman sa pag hindi po pagsustento dito sa anak niya ng 4 na taon. Opo, opo. Opo. Sa regarding naman dito, Sir Vidar, idagdag ko lang, regarding sa sustento, tama po ba na mag-demand itong si Nanay Georgie kung magkano yung sustento na dapat ibigay ni Tatay Herman despite na ang trabaho po ni Tatay Herman ay isang minero? Sa totoo naman po ay wala naman po talagang nakalagay kung na computation kung magkano. Pero ang tinitingnan po dito, yung pangangailangan po ng bata. Dapat po naibigay ng tatay sa bata. Okay, so pasok po itong 4,000 na dinidemand po ni Georgina na ngayon po ay merong sakit at gamutan po itong si anak po ni Georgie. Opo, nararapat lang po at may kondisyon po ang kanyang kalusugan. Opo, dahil po dyan, malinaw na malinaw. Sir, maraming salamat po, Sir Jerry Vidar, ang Social Welfare Officer 2 ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Paracali, Camarines Norte. Maraming salamat, Sir. Maraming salamat din po. Yan, para naman sa legal na aksyon, makakausap rin natin sa kabilang linya ng telepono si Police Major Archimedes Garcia, ang Chief of Police ng Paracali Municipal Police Station. Magandang hapon, Major. Pasabi na ka sa interview ako sa Tabang Oramismo. Ayan. Apo, sir, magandang hapon po. Maaari po bang makapagsampanan ng kaso si Georgie regarding dito sa hindi pagbigay ng sustento sa kanilang anak na halos 4 na taon na raw, sir? Yes po, under RA 9262, dahil po sa economic abuse o hindi pagsusustento, ay maaaring mag-file ang kanyang anak laban sa kanyang ama. Opo. Ano po yung mga dapat ihandang dokumento ni Georgie para sa formal na pagsampa ng kaso in case po na magdesisyon po itong sampa ng kaso itong si Herman? Unang-una po ang birth certificate kasi ito yung magpapatunay na may relationship silang dalawa. Kung hindi naman kasal yung kanilang mga magulang ay nagkameron ng acknowledgement na siya talaga ang magulang nito. Kasi bagaman maaaring patunayan ito through DNA, pero mas nagiging madali ang legal na proseso kung merong birth certificate. Pangalawa, kung sakasakaling may nauna ng mga naging pagsuporta, mga resibo ng pagpapadala, kung kailan ito natigil, para yun yung maging basehan kung dati bang meron o wala. At pwede rin isama natin yung mga communication, proof of communication, halimbawa po text messages, demanding na naghihingi ng suporta. At panghuli po ay yung sinumpang salaysay po nitong complainant. Na kung saan dito nakasaad yung kanyang mga dinanas na emosyonal na hirap or yung economic abuse na ay dulot dahil sa pag-abandona nitong kanyang ama. Opo, malinaw na pasok itong kaso laban dito kay Herman. Kung meron kang mensahe, sir, dito kay Herman at dito na rin kay Georgie, ano po yun, sir? Itong kaso po ni Herman na ama, itong si Georgie, ayon sa 262 may be filed, una, kung saan nangyaring krimen. Pangalawa, kung saan yung kahit anumang elemento nitong krimen, yung halimbawa pag-abandona o yung psychological abuse nangyari. At pangatlo, kung saan nagre-reside itong biktima. Bagaman nangyari ang lahat ng ito sa Sorsogon, kami dito sa Paracali ay gagawa ng aming mga magagawang tulong sa pamamagitan ng pagkausap dito kay Herman. Kasi responsibilidad naman ng magulang talaga na bigyan ng mga pangangailangan yung kanilang
anak. So kung hindi naman kailangang makarating pa sa pagkaso at kung gagampanan niya, so isusubukan po namin itong gawin. Oh, yun. So, malinaw po na lalo na ngayon na meron pong sakit po itong anak ni Tatay Herman at ni Georgie. So yan, maraming salamat po, Police Major Archimedes Garcia, ang Chief of Police ng Paracale MPS. Maraming salamat po, Major. Opo, maraming salamat din po sa programa mo, Sir Nomer, na Tabang Oro mismo. Pipilitin po ng inyong kapulisan na maibigay ang aming tulong upang maisaayos po ito. Opo, maraming salamat po, sir, at mabuhay po kayo dyan sa Paracale MPS. Opo. Yan, balikan natin si Nanay Georgie. Nanay Georgie. Hi po, hello po. Opo, narinig niyo po ang MSWD at ang PNP na pasok po itong inirereklamo po laban kay Tatay Herman sa kaso. Ikaw po, ma'am, ano po yung masasabi niyo regarding po dito? Opo, narinig ko po. Opo, ano yung masasabi niyo, ma'am, regarding dito sa posibilidad na in case na magsampa po kayo ng kaso laban kay Herman, ay pasok na pasok po ito? Pauma po ako na araw po kayo to. Opo, kung meron kang mensahe dito kay Herman, ano po yun, Ma'am Georgie? Kung nakipag-ano sana siya, edi sana hindi antong sa ganito. Opo. Opo, in case na hindi po talaga tumupad po ito si Herman sa napag-usapan po ninyo, ay magsasampa po kayo ng kaso laban dito kay Tatay Herman. Tama po ba? Opo. Opo. So, sarado na po itong 4,000 dito sa hiningi nyo pong sustento dito kay Tatay Herman. Okay na po. Opo, so balikan natin itong bagong kinakasama or dating kinakasama ni Tatay Herman, si Gemaline. Nanay Gemaline? Hello po. Opo, narinig nyo po na in case po na hindi po talaga magsustento itong si Herman, ay pasok po ito sa kaso. Maaari bang sa paraan po ninyo ay matulungan nyo po si Nanay Georgie na magbigay ng sustento pong itong asawa po ninyong si Herman? Di ko lang din po maano kung kaya po ni Herman yung 4,000 sinasabi po niya. Opo, kung meron kang mensahe dito kay Georgina, ano po yun, ma'am? Wala na po, Opo. Siguro pagharapin na lang po namin kayo sa inyong barangay para sa formal na pag-uusap at para kung ano talaga yung sustento na kaya at kung mapag-usapan na 4,000 or maaari pang maibaba ito sa sinasabi nyo or dininiman nyo po ni Tatay Herman. Ano po? Opo. Nanay Gemaline, ay Nanay Georgie. Nanay Georgie? Hello, Nanay Georgie? Yan, medyo nawala si Nanay Georgie, In case po na nakikinig po kayo, Nanay Georgie, ay sasamahan po kayo ng aming team para sa formal na pag-uusap po ninyo ni Tatay Herman para sa mapag-usapan nyo kung ilan or magkano po talaga itong sustento na dinidemand nyo dito sa anak po ninyo. At siguro, dagdag ko na lang, Nanay Georgie, hindi ibig sabihin na isu-shoulder nyo na lahat dito kay Tatay Herman. Kumbaga, kayo ay mag-asawa, kayo ay may responsibilidad pareho na magbigay ng sustento dito sa anak po ninyo. Yan, samantala mga ka-aksyon mula naman dito sa Legazpi City, isang FERDAD ang nais manawagan at handang magbigay ng pabuya sa sinumang makapagbabalik sa kanya nang nawawala niyang papi. At ang sa kabilang linya ng ating telepono, si Nilo Dialagdon Butin Jr. Magandang hapon, Sir Jerry. Hello, Sir Nilo. Hello po. Opo. Hello po. Good afternoon po. Opo, Sir Nilo, maaari nyo bang maikwento sa amin kailan at papaano po nawala po itong aso po ninyo? Bali, sir, ganito po yung nangyari. Tanghali po yun nang nangyari na wala yung aso ko po. Galing yung asawa ko po, galing trabaho, umuwi po ng bahay.
yung aso po, nasa loob po ng bahay. Di na malaya ng asawa ko, yung pagbukas ng pinto ng asawa ko, yung aso po, nandun po sa may pintuan, hindi niya po nakita. Opo. Ilang taon na po itong alaga niyo pong asong nawawala? 3 months pa lang po yun, sir. 3 months. Meron po ba itong breed? Hello, Sir Nilo? Hello po. Meron ba itong breed? Po? Meron ba itong breed, itong aso po ninyo? Opo. Bale po, ang breed niya po is Belgian. Kaya po yung pangalan niya is Belgiana. Mas malapit po sa name niya. Opo. So, babae po itong puppy po ninyo? Opo, babae po. Opo. Bakit po ito yung naisip or napili nyo pong alagaan na aso? Po? Bakit ito po yung klaseng aso na nais nyong alagaan? Kasi po, malaki, tapos mabait po, tapos yung honest po siya sa tao. Kaya yun po yung pinili kong aso. Tapos gustong-gusto ko po noon malaga talaga. Noong pa man po, pangarap ko na po talaga magkaroon ng ganong aso. Kaya po, kaya po ganon, bumili po ako ng ganon na aso. Hindi pa nga yung sir na babayaran eh. Kumbaga po, binili ko yun sa kaibigan ko. Unti-unti pong babayaran. Nagbigay lang po ako ng 5,000 down payment and yung iba po, to follow na lang hanggang sa makakuha po ako ng pang full payment dun sa aso. Kumbaga matagal nyo na talaga, Sir Nilo, na magkaroon ng ganitong breed na aso. At opo, yun nga, 3 months, sir, nawala po ito. Gusto ko na po yun magkaroon ng asong ganon. Kaya pinag-ipunan ko talaga yun, sir. Kahit nga sa trabaho, yung mag-i-snack ako, pambili ko ng snack, hindi ko na po binibili. Kasi yung kaibigan ko, may binibenta siyang aso. Sinasabihan niya ako na ganitong month, iwawalay na sa kanyang ina. Kaya po, nag-umpisa na po ako mag-ipon ng ganong pera. Opo, naririnig ko po, Sir Nilo, na meron pang ibang aso na tumatahol po dyan sa inyong lugar. Kayo po ba talaga ay mahilig mag-alaga ng aso? Opo, mahilig na mahilig, sir. Yung po talaga yung paggagaling sa trabaho, pagod, patanggal po ng stress, may sasalubong sa yung aso na napakalambing, ang bait. Yung po yung talaga yung kaligayahan ko. Ilang araw na po itong nawawala, itong aso po ninyo? Nawala po siya, sir, nung Monday pa po, ng tanghali. Opo. Gaano kahirap, tatay, Sir Nilo, na sa tuwing umuwi po kayo ay hindi nyo po nasisilayan itong pinakagusto nyong aso? Ano yung nararamdaman nyo, Sir Nilo, na sa tuwing kayo po ay umuwi? Siyempre, sir, nalungkot, lumuha, kasi yung alaga mong asong minamahal mo, ganun lang, nawala lang ng isang iglap, na araw-araw mo niyayakap, kasama, tapos bigla lang na mawawala. Opo. Ang sakit naman sa loob na yung para ba, kahit masama yung loob mo, di mo naman kailangan magbigta ng ibang tao kasi di mo naman nakita. Kaya yung, ito sir, na pasalamat ako sa inyo dahil may ginagawa kayong tulong para sa amin na makuha yung aso namin mahanap. Opo. Kayo po ba ni Mrs. meron po ba kayong asawa? Po? Kayo po ba ni Mrs. meron po ba kayong asawa? Anak, sir? Asawa? Opo, meron po ba kayong anak? May kasama po ako, yung kalibit partner ko po, yung asawa ko po. Opo. Kasama ko. Meron po ba kayong anak? Yung libangan namin, aso. Kumbaga, yun na lang yung napagbabalingan nyo po ng atensyon at pagmamahal itong mga aso. Ganun na nga po, sir. Wala man po kaming anak. Yung pagmamahal namin, yun na lang po sa aso. Kaya yung aso namin, tinuturing namin, parang anak na namin, kapamilya namin, yung po ang turing namin po sa aso. Opo. Sa ngayon, Sir Nilo, live po tayo. Maraming nakakapanood po sa atin. Maaari na po kayong manawagan in case po na may nakakita po dito sa aso po ninyo. Opo, maaari na po kayong manawagan sa atin in case na meron pong nakakita po dito sa aso po ninyo. Sa lahat, kung sino man po yung kumuha o nakapulot po sa aso ko, sana po maibalik niyo po kasi inaalagaan po namin yan ng maayos. Masama naman po sa loob namin na manghusga sa kapwa namin na kung sino ang kumuha. Sana po kung sino po ang makakuha sa alaga po naming aso, sana po maibalik ninyo po. Handa naman po kami magbigay ng kunting reward lang po kahit pa paano po. Ayan.
And mga Kumbaga, ka-aksyon, yun na lang po yung pasasalamat namin sa makabalik po ng alaga namin aso. Apo, yan mga ka-aksyon, naka-flash po sa inyong mga screen ang sino man nakakita o nakakuha ngayon sa alagang aso ni Nilo na isang 3 months old female Belgian Malinois puppy. Agad po itong ipagbigay alam sa amin o kay Sir Nilo o magbigay ng mensahe sa aming official Facebook page Tabang Ora mismo. Yan mga ka-aksyon, tulungan po natin si Sir Nilo. Sa muli, maraming salamat Sir Nilo at dinalaman po namin na sa agarang makakuha or may nakakita dito sa aso po ninyo. Salamat din po, sir. Thank you po. Apo, at in case po na meron pong magbigay ng mensahe, agad po namin na ipagbibigay alam po sa inyo. Okay po. Thank you, sir. At yan ang mga problema at inaing na ora mismong binigyang tugon at aksyon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. At mga ka-aksyon, 63 days na lang at papalapit na ang Pasko. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag